emphasis na talaga yung output ng metamorphosis. Saka I think it would actually make it easier para siguro para maka-free hit din ang isang Terrible. Kasi isipin mo, syempre may chaotic offering stun plus yung golem pa to provide some distraction for the position 1. Pero dito they get the Trend Protector, so sobrang good ng sustain dito coming out from Execration. You have the press the attack, you have the Shadow Word, you have Trend Protector, Living Armor. So, kayang-kaya yan, no? Kayang-kaya sabayan yung Shadow Wave netong ni Dazzle. Pero, I mean, yung hero kasi ng Dazzle, kailangan talaga mag-ingat kay. Kumbaga yung Grave is one of those skills na kayang-kayang magbago ng tide ng isang clash. Pero yun, ano ba yan? Ano ba yung gusto mo makita yung shirt ko? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ako eh. Na-intriga ka ba? Na-intriga ako. No imba items. Pero ito mga kaibigan, WG Unity, tinabangan na natin yung third pick nila. And this is only game 1 mga kaibigan. Wala kayong na-miss. Ngayon pa lang tayo nag-start. Starting pa lang naman tayo guys. And you know, it's a pretty chill day. What day is it na ba? Tuesday pa lang ngayon, May 9. So sa mga lahat ng mga viewers natin dyan, you know, just sit back and relax. Chill lang kayo. And WG Unity dito, getting a Timbersaw, that is actually a good pick. Look at that mga kaibigan. They still get the Ursa Warrior. Kumbaga kasi, nag-thrive ang isang Timbersaw pick sa mga heroes ng kalaban na low mobility. So, ibig sabihin yan, Warlock, Trend Protector, Legion Commander, those heroes are all low mobility. Going to be dead meat kapag ka nakapitan sila. Well, Execration dito, nag-pick pa sila ng isang Ursa. Pero tingnan natin kung anong babalakin nila dito. I think they're going to bank on the fact na they do have the Fatal Bonds and the Fury Swipes at kaya nila padaanan ng damage dito ng isang Timber. So, yeah. You know, game 1 pa lang tayo, but I think there could be a possibility of some cheese picks dito from WG Unity. Nakita natin to before. I think that was the matchup between TNC sa Clutch Gamers sa Manila Masters. Possibly, I was gonna say Bristleback, pero maybe to counter out the ultimates, the AoE ultimates ng Execration, that's gonna be at least the Enigma. Well, dito Enigma mga kaibigan kinuha. Pretty good setup initiation hero. I mean, counter initiation nandiyan yan. Pero one of the things na kailangan mo lang alalahanin is yung Black Hole. Malaki or mahaba yung cooldown yan. Well, yung Warlock din naman ganun din. Yeah. Pero kumbaga, I mean, yung Warlock Golem kasi, yung Warlock Chaotic Offering skill kasi, hindi kailangan ng gaanong setup eh. Yeah. Ang Enigma kasi, usually ganito lang yan eh. Pumasok ka lang sa loob, then you could actually go for the Black Hole. Pero kailangan mo isipin, sino ba ang mga nasa gilid ko? Kaya ba akong i-counter-initiate dito? Kaya ba akong stunin? Well, yung Warlock, isa yan sa mga good heroes na makakapigil sa kanya and the Trend Protector as well. Pero kasi, kailangan tingnan natin dito kung ano ipipick na Execration. If Execration wants to fight, I think they could go for the Tinker. Pero titingnan natin kung ibaba niya ng WG Unity. Invoker's still up though, so possibly. Yeah. Pwede nila kunin yan. Pero ayun nga, parang Azurai. Sabi ko sana parang Alpha eh. Kaso, yan naman tayo alam mo, dumarating tayo sa point na, nagiging magkakamukha na tayo. Hindi natin alam kung sino. Kakabok na rin tayo. Kakabok na rin yung pares tayo ng buko. Papawak ka ng buko. Yan ang pares tayo. Alam mo, pre, sa isang lalaki, huwag mo hawakan yung buhok niya. Ay, bakit? Kasi, that's disrespect, son. That's disrespect. Yes. Pero dito, Ember Spirit ang pinili nila. Well, they don't want an Ember Spirit. It's actually a good counter against a Timber. So, Dazzle dito as well. Kumbaga, you do have the Shadow Wave. Pero kasi, that means na yung Shadow Wave na yun, may cooldown yun na matagal eh. And with the Veil, kayang-kaya mag-deal ng burst damage dito ng isang Ember Spirit with the Remnants and the Flame Guard. Searing Chains as well. So, better safe than sorry. Tagalin mo na lang yan. True enough. And last pick na nandito ang WG Unity would possibly be their... Actually... would be their position 1, no? They could go for a position 1 carry, pero this is going to be a position 1 Timbersaw. Okay, makes sense. Excited ako makita yung WG nito, considering the fact that they actually lost 2 players bago sila pumasok dito sa game na to. They lost Ajit
and Afu, if I'm not mistaken. Pero dito, Execration, we're just waiting for their last pick. And we know na yung mid laner nila dito is a very good tinker player. So if ever they go for that, that is a... Pero they Actually, go I for was gonna say that. Hard counter na lang sa Templar Assassin. Make sure na wala siyang magagawang refractions. Plus, I think it would just make it harder for Enigma to set up kasi kung natamaan siya ng... Tama ba? Pag natamaan siya ng Poison Nova, hindi activate, hindi siya makakapag-dagger into the fight. So that's a possibility then na inisip na Execration. Just make sure na walang setups na pwede magawa dito on WG Unity. Hindi, okay lang. Rip sa Barbero ni Butters. Hindi, okay lang yan. Alam mo, tiis lang. Alright. Alam mo, tiis lang. Alam mo ba't ganito talaga kasi? Bakit? Hindi babalik yung dating tubo ng buko pag hindi ganito. Ano na, hanapin na ba natin, pare? Okay. Akala ko, okay, sige, gets ko. So, shoutouts nga pala dyan kay Cupido. Going daw siya sa MB Marikina. Ano yung MB? Ano yun? 10 seconds. I don't know. Mineski B. Mineski B Marikina. Mineski Binfinity. So, yung mga kaibigan. Sa Manila. Okay lang yan. Guys, ano ba kayo? Si Butters, kahit man pangit ang gupit niyan, pogi pa rin yan. Ego. Hindi, ito yun eh. Ito yun. Ano? Wala yan sa wala yan sa kurba. Sa binayaran mo yan. Ano ba binayaran mo, bes? Huwag natin disclose. Oy, di yun pala. Hindi kasi yun. Sa binayaran mo yan. Kasi kapag ganito ang mangyayari dyan, Bessie. Ano? Kapag binayaran mo, malaki na nga yung binayaran mo, masama pa loob mo. Okay, so let's go for our game 1 in this best of 3 series in the Mars Dota League 2017. Our matchup again is WG Unity versus Execration. Pero yun mga kaibigan, Execration, Kimwell on the Threat Protector, Hola Muchachos on the Warlock. Dot on the Venomancer, Azazel as the Legion Commander, Harlequin on the Ursa Warrior. Alright, and for WG Unity, JW. Wow, so may offer pala dito. Playing on the Dazzle, Disaster. On the Monkey King, ano pa rin pronounce yan? Chiwan? On the Timbersaw, Modurf. Playing as the Enigma, and last but not least, Nana on the Templar Assassin. Modurf. Parang papasok ka na sa realm na gusto mo na masisante, pero okay lang yan. Ganun kasi yung pronunciation, hindi ba? Kung Modurf. sabihin niyo guys sa akin kung nagkakamali ako sa pronunciation, I will correct it. Or pero hindi Modurf. ka naman nagkakamali ng pronunciation. Tama, diba? Kasi one of the things na kailangan mo din isipin dito is this is a new lineup for the side of WG Unity, and I mean, tamang init lang. Kailangan lang natin ng onting init dito. At both teams dito medyo hindi maganda yung showing nila these past few major tournament qualifiers. At kung gusto nila makabawi, I think this is the time for them na magpilit. Yeah, actually, that was a thing na notice ko rin before. I mean, hindi mo sobrang tutok pero narinig ko na parang they dipped very low in terms of the performance. Sabi nakakatakot before in WG Unity. Execration, siyempre, having DJ before, really thought na they would be the one team to, rule them all sa Pinas. Pero TNC, right now, I think is standing on top of that, para masabihin to, standing on top of that spot for the PH Titan. Pero yun nga, medyo kalma muna tayo ng onte. Tapos naman nila master sa qualifier. Sa buo na yung 8 teams natin. Clutch Gamers will get the PH representative spot. Well, good for them. Kumbaga kasi, laging kumbaga, dumating tayo sa point na ina-expect na lahat ng tao na laging TNC. Ngayon, ibahin natin. Lagyan natin ng onting kulay. Lagyan natin ng onting drama. Clutch Gamers naman. Sila naman ang kumuha ngayon. Pero I know na malakas pa rin naman ng TNC, and they will bounce back sa mga susunod na tournaments natin. As long as they keep their lineup, wala namang problema talaga sa kanila. It's just that decision making lang talaga yung naging problema nila against CG nung Game 4. Pero I don't think na malaking factor naman talaga yun. So far, so good naman si Triple Dot, or I'll just call him Triple Dot, in terms of like leashing Nana in the mid lane. Really capitalizing on his DPS. Look at this, Nana, pero very low in actually HP. go for the kill. Walang refract dito mga kaibigan, and Nana still going in. Does have the pero refraction one though. more hit, mga kaibigan, the and Nana dito. Kala natin siya yung tutumba. James going in, trying to secure the kill, pero the refraction doon, just in the nick of time, naipit base. Yeah, I think he went over
too much. Could have just set up a little bit more. Make sure na sobrang low na HP ni Nana na wala na siyang magagawang possibility for the counterplay. But, well, syempre, wants to go for that early harassment. Pero, to no avail. Or the Harlequin. Harlequin, mga kaibigan. 3v1. Pinibigyan siya dito. At ito, the Slaps it down. Earthshock. Mga kaibigan, pero hola muchachos. Andito ako. Hola muchachos. Bakit? Yun yung pangalan niya. Ba't ka tumatawa, bestie? Hindi ko alam. Bestie ko naman eh. Ba't ka tumawa? Si hola muchachos. Ano? O sige, sabihin mo. Ikaw magsabi, hola muchachos. Hola muchachos. Mamaya kapag abangan mo mamaya pag nakabato ng ano yan. Pero ito na mga kaibigan, hola muchachos is here. Shadow Word is there, trying to save their body. Pero disaster dito mga kaibigan, going in for the primal spring. Wala siya tatamaan dito. Kimwell mga kaibigan, tumatakbo unti-unti. Earthshock will be there. Pinagpapalo mga kaibigan, nilagyan ng unang tatak. Pero walang mangyayari. Yeah, disaster. I don't know what his level is, but it's possible he's just level 1. Wala pa siyang panghampas, pang stun. Boundless strike? Boundless strike. So hindi pa siya makakatulong. I think if he did, that should have been maybe 2 kills already for WG Unity. Well, yung nakikita mo naman yung dalawang supports dito ng side ng mga tropa natin sa Execration. They do have that they do have the sustain to yung kumbaga sustain para maantulungan dito si Ursa na hindi tumumba. At yung boundless strike na level 1, which is parang nasa 0.8 or 1 second stun, I don't think that will make him too much of a difference? Too much of a difference, yun nga yung sinasabi mo. Wala namang diferensya dun masyado. Kumbaga kasi yung sustain pa rin you need to respect the living armor and yung Shadow Word dito ni Tito natin Warlock. Kumbaga, yan yung mga sulit So may nagtatanong pala dito sa chat natin, sino daw ngayon ang mga players na Execration, lalo na parang... dahil hindi nila na-set yung teams nila, hindi natin sure na yun talaga yung mga players. Pero I know mga kaibigan na dito ba si RR? Alam ko dito si RR. Double check na lang namin guys. Sabihin namin mamaya lahat ng information para sa inyo. Si RR daw yung si RR Warlock. Yung isa yun dito si Ola Muchachos. Si Ola Muchachos. Si RR Natix. Salamat boss direct. Pero ayun Harlequin mga kaibigan. Tamang init. Pero dito nakikita mo yung Furious Wipes doing work at the Fatal Bunch is there. So medyo tatangke dito ng onting damage si Timber. So pero Kimwell trying to spot out dito kung nag-stack sila and they will go for the stack. So that means mabablock dito siya ni Kimo. And yung pinaplano ni Nana dito na mag-stack na lang just to accelerate his farm. Well, sa totoo nga, Bessie, kumbaga lamang dito nasa lamang dito pa si Nana sa engage na lang si Nana. Actually, will be using the meld and Kimwell will just play around this Templar Assassin, hoping... Pero yun, sa baba, may namatay. Azazel will get the kill on that Enigma. Well, I didn't expect the Legion Commander to actually take down an Enigma dito sa baba. Pero wala pa kasi siyang duel doon. So, Enigma might have overextended a bit. Yeah, possibly. I mean, that is an Enigma. Doesn't really have any mobility skills. Possibly, a little bit of siguro soft CC, pero... If it is gonna be the Legion Commander plus... Pero yung mga kaibigan going in with the meld. Pero Nana dito biting off more than you can chew. Wala. Well, still has the meld. Oh, you are dead mga kaibigan. Yeah, may DPS pa rin. Meron pa rin poison. May poison pa rin. Nagtitik pa rin yun. Kumbaga, tinanggap nyo na lang. Kumbaga nga, lumuhod ka na lang. Question lang pala. Since, syempre pinilit ng Ursa na to to maybe chew at yung reactive armor ng isang Timbersaw. How, sabihin to? Early game ba kaya na bang gawin ng Ursa yun? Or does he have to have 2-3 items pa to make it happen, to chew through that reactive armor? Well, kasi ang... based from your experience. Furious Wipes is still physical naman. Yung reactive armor is basically... parang nagbablock talaga siya ng mga ganyang damage. Pero I mean, in a way, hindi mo rin kasi masasabi na yun lang talaga ang panglaban nila dito. Ang panlaban talaga nila is the Fatal Bunch. Oh no! JW mga kaibigan, damage! You know siya dito. And that was like a pretty fast gang coming in from Execration.
Yun na nga, balik tayo din sa pinag-usapan natin sige, kanina. sige, go. Yung pinaka main way ng pag-damage nila dito sa isang Timbersaw is the Fatal Bonds. Na kapag sabihin natin unti-unti nyo siya nababawasan, kumbaga tumataas yung chances nyo na mapatumba siya. Kasi nga, ang ibig sabihin lang, uy, pero yun, may namatay na naman. Azazel is having a field day. Actually, has face boots right now to chase down this pretty may duel na siya, slow-moving may duel na siya. Yeah, he activated it 30 seconds na yung cooldown niya. Pero ito, Disaster going in and trying to sap XP. Alright. So, shoutouts nga pala dyan sa from Seth Sampogi kay Gia Gonzalez. Crush ka daw niya? Crush niya daw. Alam mo, pagka-crush mo, tama lang naman yung shoutout. Yun lang naman. Hindi naman magiging problema yan. At the Butters, may magpapa-shoutout sa'yo. Ito, si Rex Tobias, tsaka daw si Marjun Pimentel. Ayan. Shoutouts kay Marjun Pimentel. Alam mo yung lang kayo. Sinisigaw pa rin ng puso ng mga taga-kabarangay. Nasa na ang bumira. Ibalik nyo na sila sa amin. Pero, awit na. Awitchi na yan. Awit na ba? Wala na bang pag-asa? Awit na yan. Ang abangan natin ngayon, pero ngayon mga kaibigan, nahuli din si Azazel. No. Bryman Spring will hit. One more hit. Survive. Hindi. Sakto lang. Hindi, kumbaga kasi, nagtawag na ng backup eh. Yun lang yung kulang dito. Kumbaga hindi, pero ayun na nga sinasabi natin, mga kaibigan, kumbaga, if you are Timber sa dito, you will try to use the Chakram and your Timber Chains plus the Whirling Death to get strength dito, to sap strength or to steal strength dito sa isang sa isang Ursa. Pero I mean, if you're going to overextend na ganun kalayo, yung Timber Chain mo hindi ganun mataas ang cooldown yan. And at the same time, hindi ganun kalakas yung damage yan. So ibig sabihin, if you are trying to get a kill, hindi ka magiging effective kahit anong gawin mo. Mas magiging effective sa'yo ang isang Ursa Warrior at the early stages of the game. Mamaya ka pa magiging effective if you get your levels or na-accelerate mo dito ang iyong XP progression. Okay, yun lang naman yun. Alright, so kay Rex Tobias, shoutouts nga sa'yo aming ka-Brody. Ka-Brody. From Isabela daw siya galing. Pero ang hirap busy Kumbaga, fatal bands lang talaga yung puhunan. Pero Execration ito, really having some difficulty para sa akin. Pero ito, the Chakram is there. Kumbaga, at least for him, di ba hindi pa nga ganun kataas yung levels niya. He can actually use Timber Chain to get out kapag ka na-engage siya. Pero kasi Chakram para hindi na sila habulin. Pero kasi kung magpipilit ka talaga, parang hirap eh. Parang hirap talaga ng lagay mo nun kapag ka magpipilit ka. Kasi kapag pinilit mo yun, wala. Masasaktan ka lang. Ganun talaga. Dito si JW, mga kaibigan, we are seeing rotations and sinisecure na yung mga bounty runes. 3 bounty rune na napunta dito sa side ng mga tropa natin galing WG Unity. Pero ito, Kimwell just staying with our Warrior. I think that is a good decision or that is a good move for Execration. Kumbaga kasi yung mga pick-off potential ng isang Ursa sa isang Timber, so in the early game or sa laning phase mismo, pwede nilang i-exploit. Pero kasi, kumbaga, mahirap na din yung Timber. So, kapag hindi talaga hindi niya pinilit yung katulad nung kanina, hindi yung papatay. Interestingly enough, si Nana dito sa mid lane, hindi siya nalulugi in terms of CS compara dun kay Triple Dot. Look at that. 69 to the 58 dito. We were expecting na siguro mas mataas pa, pero at the same time, Triple Dot has been doing quite well with the help from Kimwell to actually leash Nana dito sa mid lane na wala siyang makukuhang stack na creep sa jungle kasi si Kimwell nag-body block. Tapos, syempre, yung poison still pretty good. But now, G1 to go for it, mga kaibigan. DC is here, pero ayun Spider-Man. na nga. Eto, hindi pwede basta-basta. Chaotic offering. Pinagsak, pero G1, look at the damage that he is tanking right now. There's gonna be the Shallow Grave from JW and clutch save from the support here of WG Unity. Malaking investment yun malaking paggamit ng resource yun for the side of Execration. They use the chaotic offering. Well, they can actually turn that chaotic offering usage into an objective. Kumbaga convert na lang. Pero nakikita na natin yung pagiging direct counter ng isang Venomancer sa TA. Actually, nagulat nga ako na nakuha ang first blood
nakuha ng TA. But actually, the bottom lane, there could be a little bit of a gank. There is the ultimate already here for the Enigma, and Azazel is not gonna have a good time. Pero ito, pagka dumiretso siya dito, hindi nyo didiretso. Pag dumiretso dito, masasama din sa Black Hole. Di, sa party sila doon. Nadami pa yung huli. Good communication from WG gonna go for the flank, mga kaibigan. Pero trying to use the golem, pawala na rin kasi. Kumbaga, hindi na rin makukuha yung 100 gold na bigay niyan. Dapat daw kinukuha natin na sponsor sa Manila Masters is Master Shomai pala. Or hindi pala Manila Masters, basta lang sponsor natin Manila, Master Shomai. Eh, yun ba yung yung wait, diba ang Shomai House sa Master Shomai, diba? Tsaka ako Shomai House ako eh. Yung old school Shomai House, yun talaga yung masarap, yung 25 pesos pa. Yung yung Xiaobao, yun? Huh? Basta meron yun Xiaobao, basta meron ganon, yun yung totoong masarap na siomai. Hindi ko alam kung saan yung Bessie, pasensya na. Pero, ang masarap dito is, well, nakita naman, pinunit ni Nana si Kimwell as he was trying to roam around the jungle to get some information. Not too good for Kimwell. Pero ito kasi nangyayari dyan, kumbaga kahit medyo pantay ang nangyayari dito, well, nalagay nila dito yung position 1 timber, so sa pang-anim sa net worth, I think that is good. Pero ang storya kasi dito, maganda yung naging laning phase dito ng isang Legion Commander. Nakakuha siya ng sarili niyang dual damage dahil lang sa mga ganyan, and may dagger na siya dito. Wow, that's actually... They might actually go for the kill here. Yeah, 40 minutes dagger. So sa mga nagtatanong kung sino nasa Radiant side, this is Execration. I mean, they're actually doing pretty well, but I don't know. This is not the Execration that I think was performing like months ago na nasasabi nila one of the strongest here in the PH. But they still are naman. Sabihin na lang natin ito yung, pero dito they will try to go for the initiation. Azazel, I think it would be better if it was has JW. the dagger, pero alam ba nila mga kaibigan na nasa likod dito, si JW. JW dito, No! walang grave. Grabe, walang grave. Hindi, nagkamali siya ng bagkas. Nag-heal siya rather than using the grave. From what it looks like, para sa akin. Medyo That could have been the ultimate bait for medyo WG questionable. Unity. Oo. Ngayon, humahabol pa ngayon ng Execration. JW could be another casualty here, but... Well, Medyo questionable mga kaibigan at si Nana dito, parte siya ng mga unang member or unang lineup nitong mga tropa natin sa WG. Pero yun, natumba mga kaibigan. Pero at least nakababa siya. Bago ibatin ko yung Governing, Nana dito will try to fight pero wala siyang matutumba. Nana still gets the tower though, so at least that's a 1 for 1. Nako, Azazel. Grabe ang ginagawa nila mga kaibigan. Kumbaga, ang Execration dito, naglilinis ng So, naglilinis ng bahay. ito daw, pakibati din daw si Rodland. Wala kasi siyang account sa Twitch eh. Well, pwede ka naman gumawa, Bessie. It's free to make. Libre lang ang account libre naman siya. But I think this is just Execration having the better composition pero to ito actually mga out-rotate kaibigan, Enigma, WG Unity. he has the black hole, so they need to go back. Kapag sila nabigyan ng isang magandang positioning ng black hole, aawit talaga sila dyan. Kimwell gets hit by the boundless strike. He's trying to run away super slow from the OG Chakrams. mga kaibigan, pero ito, they will still try to go for the kill. Chiwan, mga kaibigan, Chakram will secure the kill. Pero dito, Roshan, nakuha nila. I think I was still gonna be in favor of Execration. Kimwell, definitely not the prime pick, obviously, for WG Unity. So, Ace of Immortal, extra gold, extra XP, I think outweighs the death of the threat. Ayun, Xiaolongbao ba yun? Tama. Yun yung Rapsi talaga. Saan ba yun, Bes? Saan ba nakikita yun? Alam mo, hindi ko nga din alam sa nanay ko saan yung nabibili yun eh. Basta pagka umuwi siya, ito, siomai. Yappy! Or sa akin, siomai ni Lola ko. Ano yun eh, kasi siya parang, small time cater. Kaya, yung specialty niya, mas malupit siomai yung niya. siomai ng tito ni Wolf sa Cebu. Bakit? 5 kilo. 5 kilo? Sabi ni Wolf sa amin, pre. Sabi sa akin ni Wolf, pre. Meron pa ba tayong espasyo para sa, mga 5 kg na, na pasalubong? Sabi namin, pwede pa naman. Nakaabot pa? Nakaabot. Pero nalaman namin, 5 kilong siomai yung nasa loob. 5 kilong siomai.
Sa akin nga na, isang bila ako, okay na ako eh. 5 kilong siomay. Shoutout sa 5 kilong siomay ni Wolf. Pero question pala, makakain ka ba ng siomay na walang sausawan? Hindi buo yung experience eh. Oh, pero yun nga. Kung hindi buo experience, okay yung ka lang Xiaolongbao, baka pwede. Yung Xiaolongbao, baka pwede. Pero hindi masarap yung sausawan ng Xiaolongbao. Ay, tala si Kimel nakakahanap na. Si Midorp, pero Harlequin dito going in at the duel is there. Magba-black hole sana siya pero walang magiging nandun yung Timbers off. They could have gone for the follow-up pero the duel, hindi nila na-expect yun. They just made sure na lang they got the pick off. And Execration doesn't really need to go overcommit sa mga targets ito. I mean, that one kill could definitely give them the... Pero ang bilis ang bilis ng farm dito ni Nana considering na medyo na-pressure siya dito sa mid lane. He still gets his dagger and desolator 18 minutes into the game. Malaking bagay yun. Hindi daw umabot sa cast range yung Grave. So guys, sa mga nagtatanong dyan kung bakit parang sobrang delay namin makipag-usap sa inyo, I think we do have a delay. Slight delay. Pero do you think nga ba na tama na hindi siya abot sa cast range? Possibly. Levels kasi yan, yung cast range kasi is on the level. So, alright. level 1 pa lang yan, 550. But it looks actually, from the radius pala nakikita yung AoE na yan, I think it would have been enough. Pero, you know what? Let's give him the benefit of the doubt. Baka hindi nga talaga umabot. Pero at the same time, nakita ko rin yung heal na nangyari. At teka lang, bakit nandito yan? Pero yun nga mga kaibigan, nakikita naman natin dito. Gumugusto na naman si Nana. And he will be given, death by Execration. So mga tatanong nga dyan guys, ang ating dire side naman is WG Unity. And you're watching the Mars Dota League broadcast or coverage by Mineski TV, #1 esports channel in the Philippines. Pero yun nga mga kaibigan. Budget daw maganda ang galaw ng LC. Mid-tier 2 being started here, or siege now by Execration. Look at Harlequin dito. OG on the backside mga kaibigan. Offering. Chaotic offering. All 2 pero Wukong's command. Pinilit nila yung Wukong's command pero wala. Naka-isolate sila. Si RR dito pumasok pa uli. Sabi ni RR dito, papasok ako. Pero hindi kailangan. Papasok ako dyan. It's fine. Like the Wukong's command didn't do too much to stop this onslaught from Execration. Medyo delayed na or late na yung pagbitaw ng Wukong doon. Pero yun nakikita naman Harlequin mga kaibigan going for the tower. Tamang objective lang sila dito but Chuan trying to go in. Ang problema pero dito grabe naman. Nagkasalisihan sa pag-dagger. Nakasalisihan pero yun, the Poison Nova mga kaibigan. Nana dito, nag-grave siya pero sinusubukan yung lumaban. Duelo makabago. Let's do tutoy! Nanalo pa rin siya. Pero that gives Harlequin a mega kill streak. Could actually get for the second. Hindi tumama yung kanyang shockwave doon and JW runs away with his life. Actually, could have gone for a right click pero I don't think the Furious Wipes will secure the kill. Hindi ganun kataas yun. Yeah, yung pero Ursa dito will go for that Desolator. It's a very good item against a Timber. So, nakita mo doon kanina, mukhang out of range na naman ulit yung si JW. Either that or natamaan siya ng chaotic offering. Kasi gusto niya ibato yung shallow grave niya kaya kay Enigma Enigma. Kawawang nila lang. Time! Yan yung sumasabi. Time! Pero, alam mo, nagugulat ako din sa pinapakita ng WG Unity. I don't know kung medyo sloppy ang WG Unity dito. Nana is still Nana. Malakas na player pa rin yan. Pero I think with yung pagkatanggal nitong si Ajit at si Afu, medyo malaking blow sa kanila yun. Kumbaga kasi sila talaga yung mga players na gumagawa ng kakaibang mga plays. Okay, well, actually, will get spotted out. Nakita niyo yung sentry ward na binagsak ngayon. Pero ito, pwede nila i-duel dito mga kaibigan. Azazel! Alam nilang walang... Hindi man lang makapag-weave ang ating... Pero ito, Modern going for the TP. And he will survive. Azazel will try to secure yung creeps dito. And tamang takbo. At kumbaga ito yung ayaw mo eh. Kumbaga, ang hirap din kasi na binibigyan mo talaga ng dual damage. Etong si Legion Commander, kumbaga... pwede na siya mag-focus sa utility ngayon kasi hindi na siya nag-iisip eh.
Oo. Kailangan ko pa ba mag-ano? Kailangan ko pa ba mag-shadow blade? Hindi. Nag-dagger na lang ako. May mga damage na ako nakukuha. Kumbaga full utility siya dito at hindi sila maglalak ng damage. Yeah, and I think this is just, well, Execration catching WG Unity with their pants off. Or catching them off guard. Kasi nakikita mo yun na WG Unity have no knowledge whatsoever. Their wardings get spotted out by Execration. Tapos, nakita mo na naman, gusto magbagsak ata ng weave dun. I think nung ni Dazzle dito, and he still wasn't able to. Kasi na-catch up na siya, napatay na siya. Na-duel na siya. Pero yun nga, Basi, kahit pa anong gawin nila, they need to polish their execution. Yung execution yun nila yung pinaka-ano dito eh. Kumbaga, kanina, pumasok si Nanay, try to secure the kill. He popped the Aegis, yes, pero anong kinain niya? Kumain siya ng Poison Nova. So, yun wala din. Sinasabi nila, sa ano daw, sa gubat, maraming ahas. Sabi ni Kuya Boss sabi ko yun. Sa gubat daw, maraming ahas. Oh, Courier was killed. Dire Courier pa yun. Kumbaga lahat ng pabor dito napunta na sa side ng ano. Lahat ng advantage napunta na sa side ng Execration. Nakukuha nila yung kill. What kind of courier is this? Wala na si Ganda. Wala na si yung courier ni Kimo. Ewan ko kung nasa na yun, pero yun yung magandang courier eh. Nakalimutan ko yung pangalan nun eh. Pero to, ano tong courier na to? Cool nyo tignan. Ano yan? Mga Iswagiti yan. Swagiti. Ano yan? Huh? Bakit may chat talaga sabi laki ng pinayat mo? Ano ba kayo guys? Ano si Butters? Ano nga ba yun? Crossfitter yan. Crossfitter Banetters. Uy, pero ito, nahuli na naman mga kaibigan. Si Black Hole Boy dito at wala. Sabi niya, ikaw, may Black Hole ka pala. Hindi mo magagamit yan. Walang kahirap-hirap. Si Disaster nasa sidelines pa, but he really couldn't do anything too much to deal with that. Pero OG, mga kaibigan, OG Alcacid. At he will go for the TP. Chaotic offering dito sa mga baba, mga kaibigan. G1. Pero ito na, G1. The upheaval is there. Makapag-team pa dito, pero Harlequin goes in, tries to secure the kill, and he will. It rhymes. yes, it rhymes. And so, that's it. They didn't take a dime. I don't know, pinilit ko lang masyado yun. Pero, wow! Execration left and right, getting everything to fall into their hands. Nakita nyo na Azazel had enough time to actually wait, Pero go tingnan mo into naman the top dito lane. nag-aasim dito. At Umugusto! Pero G1, nandito si Venom Monster. Venom Monster. Hindi, si Venom Monster pala nasa taas. Pero kapag ka nag-TP si Venom Monster, kakain kayo ng Art Kimuel is here, Pero ito 75 damage kinuha sa taas, mga kaibigan. Boundless Kimuel trying dito to connect. going down. Pero Harlequin trying to fight Pong's Azazel. Gets a kill on the Dazzle. Duel victory after duel victory. Pero ito mga kaibigan, Azazel biting off more than he can chew. Pwede sila mauli ng Black Hole dito kung di sila mag-iingat. Pero ito nagtatakbuhan na sila at sabi ni Azazel dito, patay na ako, kunin nyo na ako. Okay. Mahal ko kayo. That was just overcommittance for Execration, definitely. They thought that they could really get it, or they could get more kills. But of course, bumalik ang WG Unity having more mana, having more setup, and of course, and aside from that, wala nang ultimates na magagamit doon ang Execration. Pero dito nakikita naman natin si Venom Monster dito. Tamang lang Venom Monster. Tamang init lang siya dito. Iniwan niya na lang yung word niya. Sabi niya, ikaw, tublet kita. Kunin mo yan, ataps kita. Pero may vision dito mga kaibigan ng WG Unity. They know that Execration is gonna go for the Roshan. Pero let's see kung anong paplanuin nila dito. They do have the Black Hole. So yung mga tight space na mga those spaces na ganyan, pwede sila manalo ng clash dyan. Question lang pala, can a Black Hole be cancelled by OG? No. No? Black Hole? Yeah. Alam ko pwede. Okay. Pa-confirm na lang guys. Kasi depende kasi ang daming pagbabago at lang. Pero alam ko it does stop channeling effects na pagkakaalam ko. Pero ito, Kimwell going for the OG. Pero look at that mga kaibigan. Namalidik. Yeah. They went for the OG. Ay, namalipis. Malidik pa. But no G. Kapag siya pumayat, huyo kayo. Alam mo, wala naman yan. We're doing what we're doing. O yan o, diba? Ayan. Yan yung mga tamang kritisismo.
I like it. I like it. Mga walang mga walang basis. Talagang straight to the point. Pak! Pero ito, straight to the point agad. Nakita nila ngayon. Pero Azazel dito trying to go for the shallow grave. Wukong's command. Pero Middle of yung the mga fight. kaibigan, DRB, Modderp dito will go down. Nabato niya yung black hole niya pero onting panahon. Mga 0.1 millisecond. Dito si Kimoy, naghahanap siya ng prime OG setup. But will he be able to? No. Pero they did at least get the kill onto Azazel. Pero ayun na, nakikita mo naman na they might try to go for the Roshan dito mga kaibigan. Since they know na wala na black hole dito, Wukong's command is down, Weave is down. So, ang daming chance talaga, more chances of winning sila dito. Ang masaklap dyan is kaya din naman kunin ng WG Unity etong Roshan because of the Templar Desolator. Pero I don't think nakakayanin nila to once na pinasok nila. Pero ayun, tanggal agad ng refraction charges, tanggal lang kay mga kaibigan. Patay ang 99.9% ng germs. Ang thing na lang talaga dito na nag-save for WG Unity sa clashes is pag nag-set up ng Wukong's command, makakapag-follow up na lang yung Enigma dito ng isang magandang black hole. Kasi I think yung Wukong's command is enough distraction or damage or ultimate na threat na parang ayaw pumalag doon ng Execration, obviously. Siyempre pag naipit na sila sa gitna nun because of the dragging effect of the black hole, that'll make it easier for Nana to do the work. Plus of course yung position 1 na Timber saw with the chakrams and the chains. So ayun, natitingnan na natin dito. Possible na dito mga kaibigan na kumuha na ng mga tier 2 tower tong Uy, pero yun Ay! Ayan ang totoong tropa ng lalaglag. Talagang binenta niya yung tropa niya. Ay, nandiyan ka pala sa puno. Puputulin ko yan. Mai-stun ka ng 4 seconds. Totoong tropa. Ang totoong tropa ng lalaglag. Siyempre, ano ba tingin mo sa isang best friend, diba? Yung best friend, nangangasar yan, hindi na sabi na, oy, hey, you look so nice today. Pag sabihin naman sa best friend, oy, ba't ka ganyan? Dugot ng mukha mo, parang gano'n. Isipin mo, kung nakita ni Azazel yun na may nalaglag sa puno Nakita mo naman, sabi, eto, lalagay ako dito. O ito, third skill. Rapsi. Biglang may nalaglag na puno, si Disaster dito, napadisaster talaga Nilagay sa disaster mga kaibigan, pero pak! Ayan na natin. Ganim Scepter. Boy pa naman siya. Stock up for the Warlock. Double trouble. Pero ito na, duel activated here by Azazel. Shallow grave just in time from JW. But look at that, there's gonna be the OG to come out. Pero tumba pa rin siya dito. May black hole siya pero wala siyang buhay. Yun ang problema mo. May black hole ka. Wala kang buhay. Di Yapi gets destroyed and Harlequin takes damage from the silence. Actually didn't see what happened there. But look at this G1 looking for more. Harlequin is here. Make short of work of him, pero duel tuloy. Denied mga kaibigan. Well, yeah, he denies himself. So, kahit yung mga natin players natin sasabi, depends daw kung paano yung root system. Actually, ngayon gusto ko malaman. Dazzle save. Save. Ayun maganda ang ginagawa nila dito. I mean, for Warlock, mga kaibigan, maganda ang item progression niya dito. Mabilis niya nakuha kasi yung Midas niya. Dapat ang i-duel dito, Dazzle. Para sa akin, I mean, for me, it should be fine. Pero, kung mas mabilis na lang mahuhuli dito yung Enigma, I think Enigma is a more, If you can make it a point na lagi mong mapababa yung buhay ng Enigma dito and wala na siyang oras makapag-black hole talaga or makapag-setup ng maganda dito, I think dueling the Enigma would be fine. Pero, what do you think? Kung magiging problema mo na dito yung Timbersaw and yung TA dahil sa sustain na binibigay ng isang Dazzle, mas maganda si Dazzle ang unahin mo. Pero kasi tatandaan mo may laging factor ng counter initiation coming out from the black hole. Depende na lang siguro. It depends on the situation. Kung nakikita niya na nag-ramp up na yung in terms of performance dito yung Dazzle na mas okay na yung shallow grave niya, yung kanyang kills, plus yung weave niya, maybe it's the better term. Pero kung mas nakakatakot pa rin yung threat nga ng black hole. Usually kasi yung mga ganyan, hindi natin talaga masasagot. Kasi usually situation na talaga siya. Yun nga lang. Para sinabi na natin pero situations yun na may natumba doon kay Sinana, natumba. Pero yun may nahuli ng black hole dito. Sino to? Hoy! Sumama! Sumama si Ursa! Harlequin dito pero the Poison Nova is there. Unti-unti silang tinatagpasan ng buhay. The buyback from Nana. At I have ages. I am strong. But there is no members of Execration here to help out Harlequin. He does activate the BKB. Will he be able to get away? No!
Even with the TP plus the BKB, this Ursa cannot deal with 4 members of WG battering on his back. Ay, naku po. Ang sama ng Twitch chat, grabe. Ha? Ay, hindi naman masama. Parang, alam mo, try nila mag-real talk. Alam mo, ito yung sinasabi ko sa'yo. It's all part of the job description. It's part of the job description, pare. Hate it, love it or hate it, still part of your job. Yeah, but I love it. Nakikita natin yung mga hindi natin nakikita before. Na may pag-asa, minsan hindi. Guys, sayaan nyo na. Alam nyo, si Batters kasi, pero ito sa pag-ibig, mga kaibigan, hindi binibigay ang mahal nyo. Ang binibigay, yung taong kailangan mo. Pero ayun, walang black hole. Nilagyan niya lang yung disaster! 4-man boundless strike! Oh my goodness! Azazel dito almost going down pero mabubuhay pa rin siya. Pero ito, si Venomaster ang nagtiis ang Kikiam sa Dota 2. Tumumba. Si Kikiam man yan. Grabe, 4-man boundless strike. Nag-line up sila para sa ating Monkey King. And si Hola Muchachos! Hola Muchachos! Hola Muchacho! At ito mga kaibigan, magdasal ka na 5 ama namin at wala kang Ano yun? Kahit magdasal ka doon, yun na lang yung magagawa mo. Well, dasal naman talaga ang chaotic offering. Pero mali ata siya ng dinasalan. Dapat daw Dazzle ang i-duel. Oo. Situational nga lang siya, guys. Situational siya. Usually situational talaga siya. Unless talaga naging sobrang prominent na dito. But, right now, itong pick-off potential na meron Execration, before from 100% success rate or, high success rate, ngayon, pero medyo nagdi-dip na. Kaya they should try something else. I think you do have the OG, you do have the chaotic offering. That's something else that you can use. Sobrang... Pero yun mga kaibigan, na-duel na naman siya dito. Ito, Timber. So, sinusubukan niyang tumakbo pero wala. Masyadong malakas. Solar Crest is there. The evasion factor, mga kaibigan. Disaster dito. Pinipilit nilang tumakbo. Malefice is there. Malefice, mga kaibigan. Binambo. Bambo number 5. Yan na yung yung extending stick ni Son Goku. Pero yun nga, from what it looks like, Execration in terms of their pick-off hindi na ganun kaganda. So they really should just drop that type of play and then just go for the team fight na lang siguro. You think that could be better? That could be better, pero I mean, kailangan kasi i-utilize dito ng kailangan pa may gamit ang Enigma. Yung black hole niya, kailangan pa magamit ng mas maayos dito. Kumbaga kasi, yan yung main method niyo for initiation. Pero, wala awit talaga And now, if you can actually check out the net worth for both of these teams, yeah, medyo bumabawi na ngayon ang WG Unity from around the 10,000. It's already dipping down to 6,000, Si Jumbo, 5,000. oy, Boss J. Get well soon. Bumalik ka na dito. Namimiss ka na namin. Oo guys, kung hindi nyo lang kung sino si Boss J or si Jumps, siyang namin, ang boss namin. Siya yung nag-handle sa amin lahat ngayon. Sobrang caring niya. And miss na namin siya kasi nagkasakit siya ngayon dahil sa sobrang tindi niya sa pagtrabaho. Ganun tayo dito. Hindi ka nagtatrabaho dito kung hindi ka pa nawawala ng daliri. Ikaw, Butters, may na ka na ba na cast or gig na sobrang bumagsak yung katawan mo? Nawala ng boses. SGS, PGF. Okay. Ako naman, almost nahimatay na ako. Sobrang parang tindi na ng lagnat ko ata noon, ESGS 2016. Yun ang hindi ko makakalimutan experience. But look at Kimwell actually baiting out the dust of appearance here from from WG Unity. Pero naharap na si Azazel. Pero yun, Azazel dito mga kaibigan. Naka-BKB siya. Sobrang pogi niya dito. Na-BKB siya para i-dodge lang yung yung third screen. Alam mo, tama lang yan. It's actually tama nga, chaotic offering goes through BKB, right? The stun. Yeah, so that's a pretty pero good setup. Pero at least may gem na sila dito. Kaya nila sipatin dito sa Templar Assassin. Hindi na siya pwede lumuhod-luhod. At kumbaga kasi, for the Templar Assassin, kaya kailangan mo din ng gem para sa kanila. Sa traps. Kasi usually for this level of play, or kahit sabihin natin yung mga above average, usually players scatter yung psionic traps sa buong mapa because those are basically free wards. Yeah.
Na sobrang liit ang vision, pero if someone goes through that psionic trap, you can activate and provide some slow. you can activate it to provide some slow. At the same time, you can just leave it there and expect mo na lang na may makikita ka pang ibang tao. Kumbaga, it's a good way to to spot out yung mga heroes and control the map vision control the map kahit paano nang hindi ka naglalagay ng resource ng 65 gold na resource doon. Actually, before, nung todo laro pa talaga ako, si Kimwell, makakuha siya ng isang career. No cargo worth though, pero, I mean, maybe just a career for his life. Ay, nako, yung gem! Yun lang. Nalaglag ata yung gem, pero hindi nila alam. We don't know. Ayaw namin yan. Ka-choosy kami. Hindi pwede. Pero ito, napulot niya. Alam naman nila. Napulot niya. Yeah, but yun nga, like, before Templar Assassin para sa akin, yun yung ginagamit ko mid laner, putting the psionic trap sa top saka bottom side river para lang makita mo kung saan magsaspawn yung contested na rune. Yun ang tactics dati eh. Anong Dota yun? 2013. Dota 2. Dota 2. Grabe ka naman po. Tagal mo na po sa eSports. Hindi. Grabe ka naman. Nag-start ako 2014 sa eSports. Mas matagal ako naglalaro ng games. Yan lang talaga. Games is life. Pero yun, nakikita mo naman Azazel, mga kaibigan. Nagkatrabaho daw si Butters habang nagla-love life. Don't mix business with pleasure, but if it's me, my business is pleasure. Nagtatrabaho si Butters habang nagla-love life. Ay, nako. Alam mo, mahirap yan. Pwede naman eh. Kung nasa parehas na kung nasa parehas na liga kayo, okay lang yan. Kung nasa parehas na liga kayo, yun. At parehas kayo nung gusto gawin. Pero hindi, may nahanap dito si Nana. Triple dot. Does have the Shiva. Pero ito, Rod of Atos, mga kaibigan, si J. Roa ng X Battalion. Ngayon, chaotic opening, OG, mga kaibigan. Magiging dito with the Wukong's command. At ito na, the Rumble in the jungle. The UFC Octagon is here. Grave on the Monkey King. Monkey Annabelle. Unleashed. Naku po. To the backline does activate the BKB. Naghanap siya ngayon ng prime target. But look at this, Azazel already catching off. I believe that is the Timbersaw. But sobrang kunat ngayon na G1 gets back. Keso Gaming, mga kaibigan. Eden. Cheesecake. Grabe. Pero eto, unti-unti nang tumutumba, mga kaibigan, ng vapor. The boat is sinking. Group yourselves into 5. And that is for Execration, mga kaibigan. Yun ang pinapakita ng nawawala na ang lamang nila dito. Yun ang pinapakita ng WG Unity, the prowess or para sabihin to, the sustainability that they have in the fight. Kita mo sobrang hirap patayin nila si Chiwa, tapos may keso siya. Eh, syempre natin, yun yung pala yung kinukuha ni Jerry. Kaya gusto siyang upakan ni Tom. Pero, di ko lang ba't ko sinabi yun, pero yun nga. Alam mo, hindi nila survive ng sustainability nila. Alam mo, ganun talaga. Kapag may gusto mo sa isang bagay, hinahabol mo kahit may nangahabol mo. Actually, true naman. Pero look at itemizations pala dito ng ating Legion Commander. Kanina nakita ko siya, wala pa pala siyang Assault Cuirass. So maybe yun yung kulon na kagat sa kanyang damage output ngayon. At basic, ang hirap din kasi, kumbaga, unti-unting nag-fall off yung Legion Commander, yung kaninang tikas niya, nawawala na ngayon. And I think, dahil yan sa good itemization ng isang Timbersaw dito, he has the Solar Crest, so talagang tumutumba dito eh. Okay, no worries. Thanks, Boss Jumps. Love you. Pero ayun, mga kaibigan, nahuli din si Harlequin and the Bash. Bash is real, mga kaibigan. And tutumba siya dito. He does have his buyback though, pero ano pa ba ang pwede gawin? Bakit ako mahihiya? Gaano kadalas ang minsan? Triple dot. Dito getting caught out. Azazel dito with finally getting the JW. Dual victory. Pero ito, Black Hole. Gagamitin ba? Modern dito unti-unti tumatakbo. At ayun, mga kaibigan, the Chakram is there. Modern, kailangan nila bantayan siya dito. He could go for the counter initiation. He could go for a Black Hole right here. Pero hindi. Medyo lalayo na siya doon. Yeah.
In the jungle, the mighty jungle, Azazel sleeps tonight. Nakahanap siya ng isang JW. And it's just Execration fighting in their own terrain. Well, from the side naman dito ng WG Unity, medyo nahirapan sila sa positioning doon. They try to scramble. And during that scramble, nahanap sila pa isa-isa ng Execration. Ayun, makikita mo naman dito, G1 mga kaibigan, na si Venomancer ang pinaka dito pinaka kailangan nila bantayan Kumbaga, if you let the Venomancer go in at makapag-free hit dito, kumbaga yung plus 75 damage is going to be a very huge na balakid para sa inyo. At that's not chamba. That was calculated. There was a word over there. Shoutouts nga pala dyan kay Riku. Na nagka-konyo casting din. Hashtag, that's not chamba. That's not chamba. sa PGF niya pa talaga sinabi yan I like it. I like it. Pero Azazel dito, look at his damage, 132. Pero, kumbaga kasi, ang hirap na din Hindi na rin siya basta-basta, kumbaga yung mga pinofocus niya dito, Timber. So, na meron, katulad nga na sinabi natin kanina pa, may Solar Crest na dito. So, yung evasion nun is sobrang nagiging effective against a Legion Commander. Hindi nga ma-burst down. Dapat kahit pa paano, i-expect mong expect mo talagang kaya niya makipagsuntukan Pero hindi Siyempre ba naman, kung ginagamit mo isang, ano ba weapon ng Legion Commander? Lance, diba? Or Halberd. Sa isang... Pero ito, dalawa na ang chaotic sa isang bakal na armor ng isang Timber, so... I mean, parang knocking metal on metal, hindi pwede yan. Pero tatandaan mo, pagka ginagawa mo yun, depende sa depende sa hiwa mo yun May hiwang nakakapagpatalas, may hiwang... nagkakaroon ng dents, pero... nakakapagpapuron. Siyempre, depende siguro sa material ng Halberd. Halberd. Ang hirap i-pronounce. Halberd. But sword! Hindi sword. Hindi pa rin sword yan! Dota, dinaloka tayo ng Dota. Pero ito mga kaibigan, Kimwell spots out. Sino daw si RR dito? Si RR yung... Si Hola Muchachos ata. Si Hola Muchachos. Yung Warlock daw. Thanks nga pala sa info na yun sa ating napaka-poging mga ops, sa mga production peeps. Si Boss Noel Ed Ola. Boss Alo. Okay. Si Boss Noel yun. Noel Ed Ola. Saka siyempre si Bloody Massacre. Ito. Ano yan? Hindi ko gets. Alam mo, may mga bagay talagang hindi ka dapat iniintindi sa buhay mo. I don't get it. Kailangan, intindihin mo na lang. Hindi dahil sa dapat mo intindihin, pero dapat kailangan ka umunawa. Pero right now, it looks like Execration are doing pretty good job of stalling out this game. Syempre, this one definitely now in the hands of WG Unity. Sila na may hawak ng laro na to. Pero alam pa rin ng Execration that if they can maybe get this, if they can maybe get yung mga fast pickoffs na kalaban dito, most possibly yung Wukong or I think the Dazzle, that might put the favor of the fight in the hands of Execration. Pero siyempre, mahirap pa rin yun. Sobrang tanke ni Chi1. The damage from this Templar Assassin is pretty scary. And yung, of course, black hole setup na meron din dito. Yung Enigma is something to be fearful. Actually, yun yung timer sa ating Roshan. Nakikita na natin yan. Meron na dyan. Tutok natin yung crosshair. 1 minute. 1 minute and 6 seconds, mga besi. And for both teams, this is going to be the do or die objective na kailangan nilang i-secure yan. Pag hindi nila secure yan, malamang dyan na matapos ang bataan dito. Kumbaga, hindi na pwedeng ano yan. Yan yung mga bagay na kailangan mo na gawin. Kung hindi, mawawala siya sa feeling. Ay! Okay, sige. A baby's gotta do what a baby's gotta do. Sabi nga ng Baby? A baby's gotta do what a baby's gotta do. Sabi sa Rugrats yun, ni Tommy. Ay, yeah, right. Wala ka ba kayong TV? Hindi, nanonood ako ng Rugrats na ka ba? Pinanood ko yung sa nila, yung parang Paris na movie nila Oh. Yung nagkaroon sila sinabi parang Godzilla nila doon. Si Reptar, ano yun? Si Jograt. Hindi, joke lang. Hindi, si Reptar something. Si Reptar. Ayun, Reptar lang. Reptar.
Si ano yun? Alam mo, tama lang. Ano yan? Nakikita pa lang nila yung pinag-usapan natin yung tungkol kay Legion Commander. Pero ito! Oh! Oy! Nag-black hole sa lupa! Sinama yung idol at sabi, dito tayo banding! Oh, nice one! Malupit! And that was not Chamba. That was not Chamba! That was a mistake! There was no word over there! That was not Gucci. Ewan ko, mukhang may mapapalit ang player mamaya. Meron pa bang sub ang WG Unity ngayon? Ha? Meron pa ba silang pang sub? Ewan ko. Malala Baka eh. kumuha na sila ng basketball player sa Malaysia para maglaro dito. Hindi na talaga kaya dito ni Modern. Oh, we've actually activated here on the rush bit. So that'll, I think, definitely lower down yung resistances na meron tayo ngayon kay Harley Quinn sa kaya Zayce. Look at that. The damage that they're taking. Pero nakuha nila, the OG mga kaibigan. Pero alam nilang Oh no, Nana! Oh no, BKB pero grabe activated. naman yung enrage. The BKB is there, pero si Nana dito biting off more than he can do. Shallow Chaotic offering mga kaibigan. Oy, dalawa kayo. Apat yung Roshan mga kaibigan. Ang dami nila dito. Oh my goodness. At ito medyo kalungkutan. Malungkot na pangyayari mga kaibigan. Si Moderp dito, wala siyang black hole. Ginamit niya sa lupa kanina. And Moderp gets obliterated by, well, the Ursa Warrior. Pero nakikita mo naman dito, si Kim Will pare. Uy, pero ito nakita mo naman. Ilang Upheaval. Ilang ano yan? 6 ba? 4 lang yan. Bakit may pang... Ay, okay, 4. Mukha Pero 6 grabe naman yung damage. Palumpalo. Gets ko, kasi pag nabasag yung Roshan, di ba bato pa rin sila? Eh, Infernal, di ba bato yan? Oo. Malay ko. Yun lang. Ano ba gusto mo gawin? Wala. Gusto mo ba magsuntukan? Hindi ako. Talo kasi nag-crossfit ka eh. Uy, pero ito mga kaibigan, nahuli siya ng Venomous Scale. Tsaka Mr. OG! OG, mga kaibigan, Makakahanap pa din sa Harley Quinn, that's the question. At ito ang problema. Harley Quinn dito goes for the cheese. Venomancer dito getting caught out. Wala ka black hole! Anong ginagawa mo? Ba't ka pumasok dyan? Abyssal Blade, pero the grave is there. Mga kaibigan. Pero ito they're trying to back off na lang really yan, quickly. Well, should be low on HP, pero Nana and the 3 members of WG Unity gonna try to bash onto this, well, Harley Quinn, and he will get finally shut down. Pero this is Execration. This is bad. This is bad. 112 seconds, wala dito ang isang Ursa. Venomancer could actually be good dun sa high ground defense. Pero hindi mo pa rin masabi kasi may damage siya dito, mga kaibigan. At kaya silang i-zone out nitong Timber Zoo. Yun nga eh. Plus, with the help from this weave, making it easier for this, well, for WG Unity to actually deal the damage. Nakita mo yung weave na binagsak dun sa Rush Pit, tapos, ano na lang, tinimingan na lang. Although, Execration had a nice micro play there, ano pa rin. It was still pretty scary kasi Harlequin was playing at around how much HP na lang, sobrang liit na. Sobrang liit na nga lang, Messi. Pero ito, Venomancer trying to take down, trying to harass this Timbersaw. Pero wala eh. Kumbaga ang hirap ng ginagawa nila. Roa. Nauli naman din si Venomancer but he does have that force staff. Makakatakbo siya dito. And ito na, slow siege mga kaibigan na nanggagaling dito. Aside ng WG unit. Damage is real though. Oh, Nana! Look at that mga kaibigan. Modern going in, trying to go for the black hole. Pero wala eh. And sakto-sakto yung fortification nila dito. Yun actually prolong yung ginagawang siege dito. Ethereal Blade activated dito kay Nana. But, oh no. Triple dot bites off a little bit more than he can chew. It chews just enough pala. It's gonna be another black hole OG. ka na, gamitin mo na isang beses yan kahit tama. Isang tamang black hole, Bessie. Oh no. Well, he decides not to, pero chaotic offering mga kaibigan. Chaotic offering. Eh, paano ka makapag-dagger naka-fatal bans ka ngayon? Saan ka pupunta? Azazel! Azazel dito mga kaibigan. with the duel, and now even with the shallow grave, hindi pa rin. Easy as that mga kaibigan. Na-dip nila yun. Hola muchachos. Hola muchachos. RR with the triple kill. That's some clutch chaotic offering and catching off 4 people, I think. Oh, who's rad daw? I'm rad. How about you, Adrian? Butters, are you rad? I'm rad. Huwag mong babalik takin yan, masisisanti ka. Okay lang. Hindi, gano'n naman. Paano ko rin naman yan pag pinaliktad mo yan. Bakit? Bata ko maano? Wala. You too much, bro. You're too much, bro. Pero eto, Azazel, look Pero at the yung too damage, much, ito, Execration din
Grabe pinakita ni Arang doon. Grabe si Arang Natix doon. Kumbaga Fatal Bonds, Venom Monster. Hindi talaga kasi nagagamit yung Black Hole ng Enigma dito eh. Wala. I feel like medyo may hesitation na ngayon si Mother, pero hindi! Wala talaga, Jack! The denial! From this chaotic offering. Ethereal Blade siya dito, hindi siya mapapalo. Pero ayun mga kaibigan, Double G na G1! G1 with the double kill. Venomancer dito trying to escape, pero look at the damage! Almost though. Nana with the free hits. And they will get the shutdown here onto Execration, but the damage has been done. Top tier 3 plus mid tier 3 towers taken or demolished by Execration. Actually, nakuha na rin yung barracks ng mid lane. Ay, naku po mga kaibigan, pero bilog ang bola ng Dota. Hindi natin alam kung ano nangyari dito. Kumbaga parang kapag high ground is ka, destined ka matalo sa clash. Illusion. Well, yun ang isang mechanic ng Dota na talaga nagpapahirap eh. Do you think ba that both of these teams have very low high ground siege potential? Sa tingin mo? Well, I mean, dapat in high ground siege, dapat mas malakas dito ang side ng ng Execration because of the Plague Wards and yung innate damage or pati yung range na meron ng Venomancer. Pero looking at this, ito na ata magiging problema. Rod of Athos. Venomancer dito getting caught out. He does have the Force Staff. At ang para sa akin naman, in terms of kung gaano kadali ang high ground, pwede ang Execration dito because they do have the Plague Wards and yung range ng isang Venomancer hindi dapat i-take lightly. Pero in terms of damage with the TA, pakiramdam ko sila ang dito. Guys, tandaan nyo na lang. Sasabi dito tapusin na daw kasi. Siyempre, alam natin ngayon na yung mga top tier na Filipino teams, nalalaman na nila na bawal maging, paano ba sabihin to? Yan yung sinasabi ni Kuya D eh. Bawal, yung mga ibang top tier na Filipino teams, hindi na sila Pinoy sa paglalaro nila. Gets ba yun? Nagiging mas disiplinado sila. Oo, yun. Hindi na sila nagsasabi palagi ng rock na ito. Yun din talaga yun. Kilala tayo sa pagiging aggressive. The rock na ito meta. Pero ito, una ko po nahuli Primal Spring. Oh! The dash! Naiwasan lahat pero stunted siya dito. Ginagamit na lahat sa kanya. Pero Hurricane going in with the Abyssal Blade. Pero the Grave is there. Venomancer dito trying to run. TA will secure the kill. Ito na, disaster mga kaibigan siya. Nabigyan ng Abyssal dito. activated. Pero ayun. 1-for-1. JW, actually 2-for-1. JW does go for the buyback. And ito na BKB as Azel. Ito, Motorf could Hindi! Chaotic offering! Shutting it down! Nakapigilan pa rin siya mga kaibigan. Napakaganda na ginagawa ni RR dito. RR is the MVP. Para doon sa clash na yon, MVP. Busy, grabe. Pero sa akin, triple dot. Surviving for so long. Double dash pa. Para siyang, Mala Sonic the Hedgehog. Pero, imbis na Hedgehog, ano siya? Ahas. Snake. Alam mo, Sonic the Snake. S pa rin naman. Sa gubat, maraming ahas. Pero sa gubat, may hedgehog ba? Sa gubat, maraming ahas. No plan daw, just push. The plan is to win. And to win, you need to push. So, the plan is to push. Oo. Yun naman yun. Siyempre, yun naman yung pinaka-basics ng MOBA games. Push. Pero kasi you need to have a good execution kapag dating sa mga ganitong Pero tingnan mo, lamang na ang likes sa dislikes mga kaibigan ng 12K. Onti na lang dislikes dito. Onti na lang dislikes. Nakita ko. Sobrang stuck na ngayon exec. Pero that 12K, does it really reflect na ngayon sa na may advantage yung exec? Parang feel ko in a way yes and no. Yes sa items kasi basic ganito lang yan eh. Kumbaga, mas naging effective yung farming ng offlane mo dito and yung offlane mo is mas stacked dun sa kabila as well as your support. The position 1 and position 2 will always have items sa mga ganitong stages ng game dahil sobrang tagal na nga. Pero at the same time, kung mas madami kayong net worth at ganito na nangyayari, kinakita mo naman may mga butterfly na dito for the side of WG Unity pero lamang pa rin sa kanila is 11K, 12K. Sa support sa talaga yan. Kumbaga, sa support side na yan nagkakaroon ng onting pag-awit. I see. Sabi nga ni Obi-Wan Kenobi, lugi ka kapag Obi-Wan pala. Si Obi-Wan Kenobi tuloy.
lugi kapag sumugod ka na nasa high Pero ground. ito, may side of vice dito. Tingnan mo gano'ng ka-stack yung supports dito ng Execration. Pero ito, the OG. And they will try to go for the Monkey King. Pero EKB, where is the goal, mga kaibigan? Yan na naman tayo sa And chaotic Wabi U, offering. pero ayun mga kaibigan, isa pang black hole. Ang pinakamagang black hole sa laro. Ayun na ang pinakamagandang black hole sa laro. Dahil sa isang refresher. Yeah, finally, the refresher for Modern, giving that black hole the extra kick that, well, WGUnity needs for them to force a fight in their hands. Daming Eidolon eh. Daming yun naman po, Eidol. Pero ayun, as I said dito, getting caught out, the force of his stare coming out from the Venomancer. Pero the silence, the Orchid, the Bloodthorn, dito for the side of Venomancer. Ay, effective. Tutumba nila. Kumbaga, pantay na yung creep equilibrium sa gitna. Kumbaga, makukuha na naman nila yung tamang balance nila. Magkikita sila sa gitna at saktong-sakto lang yun. Grabe naman yung black hole dun. Pero yun yung pinakamagandang black hole sa buong laro. Kung mapapansin mo. And with that, lumaki na ang dislikes. One clash from 12k naging 4k na lang. That is good news for them kasi first time nila na-execute ng tama yung dapat nila gawin. And WGUnity dito, with that Aegis, kayang-kaya na nila ngayon ng microphone. Sino ko? Sabi niya, ikaw, parati kang patay, hindi ka makapag-black hole na maayos sa'yo yan. Makes sense kasi hindi naman namamatay si Hindi namamatay si Nana. Hindi namamatay si Chaewon. Si Chaeyong. Chaeyong? Ano ba ito? Si Chaeyong. Chiwon. Chaeyong. I'm so sorry kung hindi ko ma-pronounce maayos, guys. Chiwon. Kahit sa Korea, di ba? Yung sa Chinese Yuan. Chinese Yuan. Chinese Yuan. Actually. Nalilito lang ako minsan sa pronunciation. Nga guys sa Twice. Si Chuyu. Ano pala ang spelling doon? Ang pronunciation, Chewy. So ano siya, Mongoya. Chewy. Sige, moving on. Yun, nakikita mo dito, JW. Ang hirap din kasi ng dito eh. Kumbaga hindi na pwede dito yung ginagawa kanina ng Execration na mambruise ko na lang, mangbuli na lang. This will come in handy. So, in terms of the net worth, both teams almost the same na nakabawi na ng sobra dito ang WGUnity with just that one fight. And it's gonna be Si Baymax. Si Baymax yan, basically. It's gonna be maybe in the hands of RR here to find a really, really good opportunity to unleash, well, his ultimate. Ito na, Eidolon Gaming na sila dito. Maybe a refresher would be nice for him. Para lang makapag-second bagsak siya ng chaotic offering to cancel out yung BH. And he does have. Alam mo, pakiramdam ko dapat gawin dito ni Nana yung ginagawa ni Harlequin kanina pa eh. Pupasukin niya yung likod, go for the supports, try to take down the Warlock ng sobrang bilis para kahit papano mawala na yung double chaotic offering na meron siya ngayon. Pero wala eh, kumbaga ang hirap din kasi execute nun eh. Kumbaga nahuli ka sa loob at nakapag-turn sa'yo lahat etong side ng Execration. Talagang tutumba ka na lang bigla. Yeah, so it's basically frontline clash tapos pagandahan na lang ng bato ng supports ng ultimate nila sa backline. Ayun nga, pero nakikita mo naman dito, Venomancer mga kaibigan. Just setting up the plague wards, trying to spot out someone, pero he will try to catch that enigma with the Shivas. Pero ito, Rod of Athos was used, and hindi sila makago dito. Aziz is looking for a target. Si Monkey King nasa taas, hindi niya alam kung paano siya bababa dito, wala siyang 3 duns pa. Pero ayun, medyo malayo yung Wukong's command dun sa laban mismo. Azazel dito getting caught out. Ito, hindi na tama yung Timber Chains, pero at the backside mga kaibigan, Hex was used. Oh, the damage on Nana! Down. Grabe naman po mga kaibigan, pero he does have the buyback. So hindi nila kailangan mag-isip masyado dito. Yeah, but the Legion Commander does not. And will this clash actually still push through? Chaotic Offering is gonna be activated. Chaotic Offering mga kaibigan, Black Hole was used. Pero walang follow-up. Hola muchachos mga kaibigan, using the refresher orb para mag-cooldown agad yung refresher. Oy, naku po, side of Vice mga kaibigan, yun pa rin sasabihin ko, pero another black hole. WGUnity Nana trying to fight, trying to take down
The Golem, pero wala. Nag-iisa na lang ang buhay dito. Walang bakang Ursa, walang bakang O-Player na Grabe. Even with both, well, the Enigma and this Warlock dealing or using their ultimates to quite a good effect, it just seems that WG Unity have the better, like I said, survivability, sustainability in the fight. Sobrang tagal nila bago sila Pero mamatay. ito lang sabihin ko. Ano? Kahit nakakambak ito WG Unity, ang kalat ng larong to. Makalat ng laro to. Kumbaga, hindi ito yung laro na usually nakikita mo na nanalo sila dahil talagang in-outplay nila. Natalo sila kasi parehong makalat yung gameplay nila. At the same time, hindi naman sila mahinang team, pero paramdam ko kailangan pa nila i-polish yung unti. WG Unity, bago yung lineup nila, Execration, paramdam ko may pagbabago din nangyari sa kanila because of RR, pero yun talaga kasi yung napapansin ko eh. Yeah. Both teams, sobrang kalat. May nagsasabi dyan sa chat na pub game daw ba yung pinapanood natin. Pero hindi. Kumbaga, they need to, they need to get back their rhythm bago pumasok yung mga susunod na major events. Kasi, once na ganito pa rin yung laro nyo for TI, with TNC Clutch Gamers performing really, really well, you just get knocked out sa tournament na yun na sobrang bilis. Well, this is the thing. I mean, this is why they entered in so many tournaments, diba? To see what they can perform in a more realistic fashion. So right now, WG Unity, syempre not the best, but then not the worst. They're really showing them na meron silang cohesion sa kanilang composition. And ayun na nga, kumbaga, ano lang talaga kasi. In a way, bago eh. Bagong mga teams eh, bagong mga dagdag, bagong mga natanggal. Kumbaga, nandyan pa yung phase na kailangan i-set up ng management yung pinaka-chemistry. And I think, as a former manager and as an assistant manager right now, kasi nag-step down na lang ako, yun yung part na pinakamahirap for a management na kumuha ng bagong synergy or ng chemistry. Kasi parang, sabihin natin, sige, talented si Nana or talented dito si Kimwell. Yung decision making ni Kimwell is okay. Pero once na pumasok na yung kailangan mong ihambing or idikit sa ibang players na hindi pa alam kung paano siya gumalaw, usually dun talaga nagkakatalo. And para iset yung chemistry na yun yung pinaka-challenge for both teams ngayon. Yeah. So both of these teams really having to step up in terms of their performance. So we'll just see if WG Unity will be finishing this best of 3, winning that second game, or will Execration come back? So guys, we'll take a short break, and after that we'll be back for again Game 2 here at the Mars Dota 2 League, special coverage by Mineski TV. Again, I'm Astra, and here with me now is Butters. And we'll be back. So see you guys in a bit.